Alright! Magandang gabi sa inyong lahat. Magandang umaga, hapon, gabi sa inyong lahat. Welcome dito sa ating Q&A session. Ganit ba ako? Ayos ba yung boses ko? Hindi naman maingay? Comment muna kayo dyan kung naririnig nyo ako ng maayos bago tayo magbigay ng mga shout out. I hope naririnig nyo ako kasi ako okay naman. Okay! Gagagaling ko lang kasi ng training kanina lang. Tapos pagkatapos ito, meron pa ulit kasunod. Ay, grabe yan. So, comment kayo dyan kung naririnig nyo ako ng maayos. Before tayo magsimula. Kasi baka mamaya umimik ako ng... Okay, good. Nakinig naman ako ng maayos. So, shoutout tayo sa pinakaunang nag-comment dito, si Mylen. Nakita ko bago mawala. Buti naman. Si Mylen, ulit. Nakita ko, nag-comment bago mawala yung comment niya. Pinakaunang nag-comment. So, shoutout sa inyo. Maganda gabi sa inyo lahat. Welcome dito sana. Sa mga first timer, comment kayo dyan. First time. Comment kayo dyan na first time para mabigyan ko din kayo ng shoutout. So, mga first time umattend dito sa ating Q&A session. So, once again, ginagawa natin to every Friday at 8 p.m. Philippines time. Oo. 8 p.m. Philippines time. So, weekly to. Ginagawa natin to. Open to sa lahat ng mga network marketers. As long as gusto mo na maging successful sa ethical na pamamaraan, pwedeng-pwede sa'yo to. Okay, pwedeng-pwede sa iyo itong training natin. Right? So, wala namang ano dito eh. Regardless kung saan kumpanya ka kabilang. Doesn't matter. Yun lang naman yung rule natin. Huwag kayo magbabanggit dyan ng any company. Para maging common ground natin ito. Right? So, pwede nyo itong i-share sa inyong mga networker friends, downlines, or teammates na alam nyo na matutulungan nitong ating Q&A session. Pwede nyo itong i-share. Pwede nyo silang i-mention or whatever. Bahala kayo kung paano nyo i-share sa kanila. Para matuto rin sila at the same time matuto ka din. Okay? Kung may mga katanungan kayo, i-comment nyo lang dyan. I-comment nyo lang. At kung sakali man na malampasan yung tanong nyo, i-comment nyo lang ulit. Kasi baka, yun, umaakyat kasi, nawawala kasi yung comment. Eh. Pagka sobrang dami nyo na nagko-comment ng sunod-sunod, nawawala yung mga lumang comment, tumataas, kaya hindi ko na nakikita. Pero binibilisan ko yung pag-copy-paste. Nag-effort naman ako para makaka-paste. Pero kung sakaling, wala talaga, pero kung sakaling wala talaga, hindi ko talaga nasagot yung tanong, i-comment nyo lang dyan para masagutan ulit natin, okay, para makita ko. So, it's already 8:10 p.m., meron tayong for 35 minutes. Mm-mm. Kasi meron pa akong training pagkatapos nito. Meron tayong mga 35 minutes bago tayo, para matapos. So, medyo mahaba-haba pa yung oras natin. So, I hope bigyan niyo ako ng mga magandang tanong. As much as possible, request ko sa inyo ay huwag yung mga question about prospecting, inviting. Sa totoo lang, nauumay na rin ako dyan. And yun yung reason kung bakit ako gumawa ng ng mga videos sa YouTube. Mas maganda, yun na lang yung panoorin nyo. Kasi doon mas detailed. Dito kasi limited time lang yung meron tayo eh. More on personality development and leadership yung mga training natin dito. Kasi yun yung kukunti doon sa YouTube channel ko. Kukunti yun. More on skills talaga doon eh. Inviting, presenting, follow-up, closing deal, handling objection. Puro ganun eh. Puro ganun yung topic ko doon. Kasi nga, yun yung dating wala. No? And kung may mga nagtuturo man about doon, ang tinuturo nila is unethical. Kaya gumawa ko ng mga training regarding doon. So, paano ka magiging successful sa sa negosyo mo, sa ethical na pamamaraan. Okay? So, with that being said, no, magsimula na tayo. Meron ako nakitang magandang question. Okay, actually, nakapipaste ko. Oh, ayun, buti naman. Nakapipaste ko naman siya. So, comment lang kayo na mag-comment dyan. Pag meron akong biglang nakita, magfa-fast hands na lang ako. Gagamitin ko yung natutunan ko sa pagdodota. Natutunan ko sa pagdodota para makapipaste ang mabilisan habang nagsasalita. Kasi ginagawa ko yun eh. No? Madalas ginagawa ko yun. Pag may nakita ko habang nagsasalita, kinaka-copy-paste ko. So, skills yan. Natutunan ko sa pagdodota. Okay. So, ito. First question from John Michael Rada. So, ang tanong niya, anong mas dapat unahin or priority? Yung love life or career? Parang, ang dalang ko matanong. Hindi ko maalala kung natanong na ba ako nito dati. Parang, hindi eh. Alam ko parang nababanggit ko lang pero hindi ako natanong ng ganito. Kaya nakakatuwa yung mga ganitong tanong. Kasi napakagandang tanong nito, by the way. Maraming salamat kay John Michael na nagtanong nito. So ano yung dapat mong unahin? Priority, love life or career?
So ang tanong dito, okay, ang tanong dito is priority. Hindi sinabi ditong either or. Or hindi dito, hindi ka dito pinapipili. Okay, hindi naman necessarily pinapipili, pero minsan merong mga times na mamimili ka talaga. Eh. Naalala ko, so, true story, syempre true story to. Nung nagsisimula pa lang ako, way back 2013, meron akong girlfriend noon, hindi pa si Grace. Meron akong girlfriend noon, college ako noon. Tapos shinare ko sa kanya itong business. Okay. Eh by the way, no, huwag niyo i-share to sa mga hindi network marketer, hindi sila makaka-relate dito. Baka magalit pa sila sa inyo. Dapat naging negosyo na rin sila, no? Network marketer din sila. Okay, balik tayo sa kwento ko. Hindi pa naman kami matagal noon. Siguro mga ilang buwan pa lang kami. Limot ko na din. Basta wala pa kami isang taon. Tapos, shinare ko sa kanya yung business. Tapos, sinabi niya ayaw niya. Tapos, ang ginawa ko, hiniwalayan ko. Hiniwalayan ko. No? Eh, hindi, unang-una sa lahat, ano, hindi rin naman ako seryoso sa kanya. And sa tingin ko siya, hindi rin naman siya seryoso sa akin. Kaya, wala naman naging problema. Pero, ang iniisip ko dati, hindi ko sinabing tama yung ginawa ko, ha? Hindi ko sinabi na yun yung gawin, hindi. Ikukwento lang ako, no? Kwentong barbero lang. Kwentong wala lang. Kwentong wala lang. Share lang. Ang nasa isip ko kasi that time, gusto ko kasi yung magiging girlfriend ko is yung mapapangasawa ko na. Ang gusto ko magiging girlfriend ko ay yung makakasama ko na magiging nanay ng mga anak ko, makakasama ko pagtanda. Yun na yung gusto ko. Hindi kasi ako ano, parang ang ano nito, parang ang cheesy or parang ano, pero hindi ako chick boy, no? Mukha lang akong chick boy, pero hindi. hindi talaga ako magaling. Alam nung mga tropa ko, hindi ako magaling sa mga ganun. Na, ano, sila magagaling. Hanga nga ako sa kanila. Pero hindi ako ganun eh. Gusto ko talaga seryosong relationship. Kaya nung mga time na yun, ang iniisip ko, eh, kung ayaw mo dito sa ginagawa ko, para mo na rin sinabi sa akin na ayaw mo sa magandang future, ayaw mo na mabigyan kita ng magandang kinabukasan para sa iyo at sa mga magiging anak natin. So ganoon nga kasi ako mag-isip. Pero hindi ibig sabihin, ulitin ko, hindi ako tama dun sa part na yun kasi inassume ko lang yun. Hindi ko naman siya tinanong. Inassume ko lang, no? And nung mga time na rin kasi na yun, talagang super desperado kasi talaga ako na umasenso. Desperado talaga ako na yumaman, desperado ako na marating yung mga pangarap ko. Nung mga time na yun na nagsisimula ako. Ngayon, medyo na lang. Hindi, ibang level na kasi ngayon eh. Ibang level na ngayon. Pero noon talaga super, as in super desperate, kaya kong isakripisyo yung relationship. Pero hindi sa lahat ng oras either or. Hindi sa lahat ng oras mamimili ka. Okay? So ibig sabihin, pag sinabi, kasi yun nga, ulitin ko, ang tanong ni John Michael is priority eh. Hindi naman niya sinabi, alin dapat yung piliin ko. Ang tinanong niya, alin yung dapat i-priority. Okay? Ako, kung ako tatanungin mo, career. Career pa din. Okay? Career. Bakit? Kasi, ulitin ko, priority ha. Hindi ka mamimili. Pa-priority mo, pero ipapaunawa mo siya dun sa girlfriend mo. Ito yun kasi ginawa ko. Nung naging kami ni Grace, 2016, 3 years na ako sa negosyo. 3 years na ako network marketer. 3 years na ako na umahataw, pumapower. 3 years na din ako. Pero hindi pa ako ethical networker at that time. Papuntang ethical networker pa lang. So, napakarami rin na ituro sa akin ng mga mindset ng mga dati kong uplines, mga dating mentors. And hindi naman lahat pangit eh. Marami din magaganda at marami rin nakatulong sa akin. So, nung mga time na naging kami ni Grace, sinabi ko sa kanya, ito yung pangarap ko, ito yung gusto kong marating, ito yung pangarap ko para sa'yo. Yung mga plano ko sa buhay, sinabi ko sa kanya. Nakabili tayo ng sarili nating bahay, nakaroon tayo ng magandang buhay, sasakyan, malaking income, hindi muna tayo mag-aanak hanggat wala pang, alam mo yun, hanggat hindi pa natin kaya, hanggat di pa tayo ready, yung mga ganon. Sinabi ko na yung long-term na plano ko sa kanya. Okay, na-real talk ko siya nung mga time na yon, and sabi ko sa kanya, hindi mo ako kailangan suportahan, wag mo lang akong pitigilan. Kasi sabi ko sa kanya, pag pinigilan mo ako, maghiwalay na lang tayo. So, real talk na ako at that time. Alam mo yon, parang napakagwapo ko, no? Kasi naman, ang ganda-ganda ni Grace, di ba? Siyempre, Diyos ako yan, eh, di ba? Pero yun yung sinabi ko sa kanya. Kung ayaw mo, di ba? Kung ayaw mo naman doon sa pangarap ko, okay lang, wala nang problema, di ba? Basta wag mo lang ako pipigilan. Kahit hindi mo ko
hindi mo ako suportahan, wag lang akong pipigilan. Okay? Wala naman akong problema kahit di ako suportahan kasi naniniwala naman ako sa sarili ko eh. Hindi naman na kailangan na pilitin kitang maniwala sa akin. Ganun ang thinking ko noon. Hanggang ngayon naman. Ganun ang thinking ko noon pa, kaya sinabi ko sa kanya yung mga time na okay naman sa kanya. And then fast forward, dito na kami. No? Unti-unti ko na natutupad sa kanya yung mga sinabi ko. Pero it took us, how many years then? 5 years? Then 5 years na kami sa relationship namin. 6 years next year. Pero nung mga time na yon is ready naman ako kung sakali na bigla na lang niya akong hiwalay. Hiwalayan. Kasi napakaraming beses kong nag-fail. Paulit-ulit eh. Nakita niya yung lahat. Dumating pa nga kami sa point na relationship namin na ito hindi ko makakalimutan, 2016. Wala na akong makain. Naulit yung nangyari sa akin noong 2014 na wala akong makain. Wala kasi akong pambili, wala akong pera. 2016 na ulit-ulit sa akin. Naulit-ulit sa akin yon, and then one time bigla siyang dumating. And then, hindi lang one time, maraming beses na pinupuntahan niya ako dun sa luma naming tinitirhan. Tapos dinadalhan niya ako ng pagkain. Kasi alam niya wala akong makain. Hindi ko makakalimutan yun. Kaya every time na nag-aaway kami yan, every time na sumasama loob ko sa kanya, normal naman yun eh sa relationship, na inaalala ko yun. Walang kapalit na halaga yun para sa akin. Medyo na nagiging emotional ako. Kaya yun yung palaging pumapasok sa akin, hindi ko kayang saktan tong babae na to. Hindi ko kayang lokohin to. Kasi nga, hindi ko makakalimutan yun. Dinadala niya akong pagkain kasi wala na akong makain. Sabi nga, malalaman mo ang faithfulness ng isang babae sa mga panahong walang-wala ka. Diyan mo matitest. Then malalaman mo naman yung faithfulness ng lalaki kapag nasa kanya na lahat. Hindi, wala pa naman sa akin lahat. Pero marami nang nasa akin. Pero naaalala ko pa rin yan. Hindi ko yung makakalimutan. Yun yung palagi kong inisip, mas marami siyang nagawang tama. Walang kapalit na halaga yung mga tamang nagawa niya. So, and tapos later on, alam nyo, recently ko lang nalaman, recently, siguro last year lang, nalaman na yung dinadala niyang pagkain sa akin noon, tinatakas lang niya pala dun sa bahay ng kuya niya. Kinukupit lang niya dun sa bahay ng kuya niya, tapos pinagbabalot niya ako, tapos tinatakas niya, dinadala niya sa akin pa uwi. So, isang jeep rin yung pauwi, papunta dun sa bahay namin. And then one time, kinikwento kita dito. Naabutan niya ako one time na nagdadrama, no? Umiiyak. Kasi ako hindi naman ako nagpapakita kapag nagdadrama ako eh. Hindi naman ako nagpapakita kapag may problem ako, hindi naman ako nag-share, no? Pero yun yung time nahuli niya ako na umiiyak. Mga time na yun. Tapos ayun, hindi ko na napigilan kasi yun, nagdramahan na lang kami. Nag-iyakan na lang kami dalawa. So, kung ganun yung klase ng relationship na meron ka, na kahit wala ka pang nararating ngayon sa buhay, no, kahit na naghihirap ka pa, especially kung lalaki ka, na wala ka pang nararating, hindi mo kailangan mamili. Okay? Hindi mo kailangan mamili dun sa kung relationship or hindi. Mamimili ka lang siguro kapag ka nagiging toxic na yung relationship yung dalawa. So that's the time na kailangan mo na sigurong mamili. So yun. Pero dito naman kasi yun. Kaya situational din eh. Okay, situational din. Teka lang, nawala yata ako. Nawala ba? Ay, bumababal yung internet. Nawala. Parang nawala yata. Bagal yung internet. Ay, di. Okay na. Ayan, okay na. Ano nangyari? Naputol ba ako? Comment nga kayo dyan kung naputol. Parang nawala eh, no? Kasi wala nang ano eh. Wala nang nag... Oh, it's either naputol ako or wala lang talagang nagko-comment. Masyado kayong nadadala dun sa kwento ko. Okay naman, no? Kasi akala, tumigil bigla yung ano eh. Tumigil yung ano ko eh. Tapos biglang wala na nagko-comment. Akala ko na-disconnect ako. Okay. So, yun. Smooth naman. Okay. So, sa akin lang siguro. Pumapalpak naman siguro si yan. Si Facebook. Okay. So, yun. Balik tayo dun sa kwento. So, uunahin mo pa rin yung career. Pero explain mo yan sa ano mo. Hindi ibig sabihin. Pag sinabi mong uunahin mo yung career, hindi ibig sabihin, wala nang kwenta yung partner mo. Hindi naman ganun eh. Kumbaga, mag-heart-to-heart talk lang kayo. Mag-heart-to-heart talk lang talaga kayo. And
isa rin sa malaking factor kung bakit naintindihan ako ni Grace. Kasi pwedeng isipin nyo, sinabi ko na yan sa partner ko, di naman niya ako naintindihan, di niya pa rin ako sinusuportahan, ganyan. Isa sa factor din kung bakit naintindihan ako ni Grace, kasi pares kaming networker noon. No? Pares kaming networker noon, downline ko siya noon. Downline ko siya sa dati naming company. Hanggang ngayon naman, downline ko pa rin. Pero hindi naman na siya nag-network na. Siya na lang yung nag-assist sa akin. Okay? Siya yung tumutulong sa akin para yumaman ng yumaman. Ina-assist niya ako. So, kung wala yan, hindi ko kaya to. Ito, lahat ng ginagawa ko. So, siya yung nagpapalakas sa akin. Siya yung partner ko talaga na tumutulong sa akin para mas lumago ng lumago yung negosyo. Siya yung nakakaalam ng lahat ng kadramahan ko sa buhay. No? Wala naman ano eh. Yung iba kong mga mentors, alam nila. Pero si Grace, alam lahat. So, yun ang ibig ko sabihin na i-heart-to-heart talk mo rin siya. Sabihin mo sa kanya yung mga pangarap. And, pero ito yan. Isang situation kasi na medyo mahirap dito kapag kapag may sarili ka ng pamilya. Hindi ka basta-basta pwedeng magpo full-time sa negosyo mo. No, hindi pwedeng ganun. Full-time ka sa negosyo mo, tapos hindi mo alam kung anong ginagawa mo, hindi klaro sa'yo kung anong gagawin mo. Diba, yung mentor mo, power-power lang, multiple accounts ang bukang bibig, diba, walang kwenta yung mga pinagsasabi, manood ka lang ng YouTube, manood ka lang ng Google, kaya ka siguro napunta dito, kasi yun ang turo niya. Diba? So, or pinabayaan ka sa ere, tapos bigla ka mag-full-time. Hindi full-time ang sagot sa pagiging successful mo dito sa negosyo, hindi yun ang sagot. Napakalit na factor lang ng pag-full-time. May mga upline lang sa kasi, merong ibang mga unethical uplines kasi, pinipilit ka lang nila mag full-time kasi gusto nila na mag-focus ka lang sa negosyo para kumita sila ng kumita. May mga ganon. Okay. Siyempre, hindi ko naman sasabihin kung sino, pero may mga ganon talaga. So, hindi pwedeng basta-basta ka mag-full-time, lalo na kung breadwinner ka or kung inaasahan ng pamilya. Hindi ka talaga maiintindihan ng partner mo noon. Kasi siyempre, may mga anak kayo, lalo na kung may mga anak kayo, paano yung pangkain nila, yung negosyo naman natin, hindi ito yung income para makasurvive ka. Hindi. Ito yung income para sa time and financial freedom. Ang income para makasurvive ka ay yung trabaho. Kung nagtatrabaho ka. Yung kailangan mo ng consistent cash flow. Kaya yung mga members ko din, tinuturuan ko, hindi full-time solution dyan. Kasi kung hindi ka madisiplina sa part-time, kahit mag-full-time ka, hindi ka pa rin naman disiplinado eh. Ang problema mo yung disiplina, hindi naman yung oras mo. Kasi sa halip na hatawin mo yung negosyo, kung ano-ano pang walang kakwenta-kwentang bagay na atupag mo kasi. Okay? So, yun yung situation naman pagdating sa mga couple na may mga anak na. Hindi ka talaga maintindihan ng asawa mo kapag kaganon. Pero, yun, pwede mo rin i-share sa kanya yun. Pwede mo rin sabihin sa kanya yun. Kasi, kaya ko sinabi kay Grace yun, yung sinasabi ko kanina, yung real talk. Hindi script yun, ha? Yung iba sa inyo, baka isipin nyo, yung pala yung script para mapsuportahan ako ng asawa ko. Visit naman, no? Hindi script yun. Nanggaling yun sa heart. No, nakukornihan kasi ako sa mga ganong usapan. Pero, yes, genuine yun. Nanggaling sa heart yun. No? Ay, nanggaling yun sa... Yun talaga yung nasa isip ko, nasa puso ko, yun yung nararamdaman ko, kaya ko siya sinabi. Hindi ko sinabi yun para suportahan niya ako, hindi ko sinabi yun para mahalin niya ako. Hindi. Sinabi ko yun kasi yun talaga yung gusto ko. Yun talaga yung gusto ko na mangyari. Kung hindi siya agree dun sa plano ko, wala naman problema. Iba na lang. Next time na lang. Okay? Kasi hindi rin naman yung relationship namin ni Grace noon, medyo komplikado din. So, hindi ko na-comment dito, masyadong hahaba. Pero, yun. So, ipa-priority mo pa rin is yung career mo. Kasi kung halimbawa, yung kapartner mo, hindi natin alam eh, hindi na talaga natin masasabi kung seseryosohin ka ba niyan or hindi. Pero kung ikaw lalaki, yun nga, dyan mo malalaman kung talagang suportado ka niya. Kung sa hirap at sa ginawa talaga. Hindi naman magsisimula yung pagsuporta sa hirap at sa ginawa kapag nandun na kayo sa sa pari eh. Doon kayo magsisimula mag-vow. Hindi. Before pa yun. Dapat. Yun na talaga yung sumpaan nyo. Hirap at ginawa talaga. Kung talagang seryoso kayo sa isa't isa. Kung seryoso ka sa kanya, hindi siya seryoso sa'yo, wala tayong magagawa doon. Masasaktan ka, pero okay lang yan. Kasi kung pinapriority mo yung career mo, kahit nasasaktan ka, marami ka naman pera. Diba? At least umiiyak ka sa isang sikat na bar. Doon ka naglalaklak, doon ka nagdadrama. Or sa loob ng sasakyan mo. Diba? Yung di ba yung mga biro ng mga uplines yun? Pero totoo naman eh. Pag inuna mo yung karir mo, kung sakali man na hindi ka seryosohin ng kapartner mo, wag naman sana. I hope na okay kayo ng mga kapartner nyo.
Tama yung mga aso pumapower, sang-ayon sila. Diba? At least, kung ma-broken-hearted ka man in the future, wag naman sana, knock on the wood, at least marami kang pera. Hindi yung broken-hearted ka na nga, wala ka pang pera, baon ka pa sa utang, wala ka pang trabaho. Ang sakit sa ulo nun. Diba? Yun. Yun ang reason kung bakit unahin mo yung career. Kasi yung career mo, hindi ka naman yan lulukuhin, hindi ka yan iiwan, hindi ka yan ipagpapalit sa iba. Hugot eh, no? Hindi ka naman yan ano eh, di ba? Kung seryosohin mo yan, bibigyan ka ng maraming pera, di ba? So, career pa rin ang priority. Okay, so ako ngayon, hanggang ngayon naman, career pa din yung priority ko. Pero naiintindihan ni Grace yun. Pero hindi ibig sabihin, pinabaliwala ko na siya. May time kami. Okay, meron kaming time. Para sa isa't isa. Meron kaming time. So, medyo challenging ito sa inyo. Hindi ko maintindihan siguro kasi iba't iba tayo na sitwasyon. Yun nga, katulad nung sabi ko, malaking factor kasi kami ni Grace, pares kaming networker. Kaya, similar mindset namin. Pero baka yung mga kapartner nyo, no, yung ilan sa mga kapartner, yung ibang mga kapartner nyo ay hindi similar mindset. So, medyo challenging talaga yan. Pero, kung sakali man na heart-to-heart talk mo na tapos wala pa rin, patunayan mo na lang sa resulta. Gamitin mo na lang motivation. Okay, kasi hindi naman porket hindi ka sinusuportahan sa negosyo ay hindi ka na nila mahal. Eh. Tingnan mo rin yung other side. Before yung negosyo. Kasi baka before negosyo, di ba, napatunayan naman na talaga yung pagmamahal nyo sa isa't isa, dito ka lang talaga niya sa negosyo hindi sinusuportahan, hindi ka pwedeng magdesisyon na ganun-ganun lang, na iwan, baliwalain yung mga ilang taon yung pagsasama dahil lang hindi ka sinusuportahan sa negosyo. Patunayan mo na lang sa resulta. Kasi ang dami kong members, hindi lang members ko, ang daming kwento dyan. Ang dami, milyon-milyong mga kwento dyan. Na pare-parehas na sinasabi na dati di ako sinusuportahan ng partner ko. Nung kumikita na ako, siya pa yung nagpo-push. Siya pa yung nagmo-motivate pag nadadown ako. Wow. Ganun talaga. Kailangan talagang mapatunayan sa ano, sa resulta. Kaya yun yung ma-i-recommend ko sa inyo. Priority mo yung career, pero hindi ibig sabihin pababayaan mo yung love life. Maglagay ka lang ng schedule yung dalawa. Pero kailangan ipaliwanag mo yun sa kanya. Sabihin mo lahat. No? Kasi bilang partner mo yan, kung siya na talaga yung, alibaw, kung di pa kayo mag-asawa, mag-girlfriend, boyfriend pa lang kayo, kung talagang siya na yung gusto mo hanggang dulo, ganun mo dapat siya tingnan. Kasi ganun din yung sa akin eh. Yung kay Grace. No, kami ni Grace. Ganun ko siya tingnan eh. Ito na, hanggang dulo. Ay, alam mo sa akin kasi, ang thinking ko kasi, nakakapagod ng babae. Nakakapagod. Yung magtatago ka, sisikreto mo. Sabihin mo, change oil. Wala na yun, nalipasan na yun, di ba? Hindi na trending yun. Di ba? Tago ka, tas gagastusan mo. Nakakapagod. Magsisimula ka na magsisimula sa simula. Ang dahil lang sa elmo, di ba? Parang yun yung thinking ko. Na sana makuha din ng mga babaero na ganun din yung maging thinking nila. Wala naman akong pakialam sa kanila, buhay nila yan. Pero yun, kaya sinabi ko kay Grace yun, kasi yun na talaga eh. Siya na yung nakikita ko. Pero, ano rin, syempre, sabi nga, may kasabihan nga na expect for the best, prepare for the worst. Prepare for the worst. Na kung sakasakali man, na along the way ng relationship namin, lalo na nung mga time na nag-struggle ako, paulit-ulit na failure, e bigla niya akong hiwalayan, hindi ko siya masisisi. Kasi nga, ang hirap eh. Dumating kaya kami sa point, pipigilan kong umiyak, no? Dumating kaya kami sa point ni Grace na araw-araw ulam namin dilata kasi wala kami pambili. Iniisip na lang namin, at least may nakakain. Wala kami pambili ng pagkain. Na to the point na nagkakasakit na kami, hindi ko makalimutan yun. Sinamahan niya ako all those times eh. Diba? So, yun yung test para sa kanya. Eh ngayong maginhawa na kami, diba? Naginhawa na kami. Unti-unti ko na siyang ini-spoil. Kasi deserve niya eh. Deserve niya. Hindi niya ako iniwan ng mga times na hirapang-hirapan ako, lugmok na lugmok ako, andun siya. Kahit na napakarami na niyang reason para iwan ako nun, hindi niya ginawa. Doon na patunayan. Side ng lalaki yan. Side ng lalaki. So, hindi ko alam sa mga side ng babae, mga ganitong klase ng kwento. Pero, I hope some days, isa sa inyo dyan, mag-share ng ganong klase ng kwento. Ulitin ko, career. Priority, career. Pero ipaliwanag mo sa partner mo yan. Simula lang naman eh.
simula lang naman talaga mas mahaba oras mo muna sa career. Kasi prepare mo para sa future. Halimbawa, 6 times a week, diba? Sa 7 days. Monday to Saturday, trabaho. Hataw sa negosyo. 7th day, Sunday, pahinga, kasama mo siya. Or time nyo, para sa inyo. Pansamantan lang. Sabihin mo lang sa kanya, kahit bigyan mo ko 2 taon lang na ginagawa to. 2 taon. Kasi ngayon, everyday, pwede naman kami maglabing-labing na lang kami ni Grace everyday. Ngayon. Kasi, ilang taon din sinakripisyo namin eh. Na talagang kukunti lang yung oras namin sa isa't isa. Para makuha namin to. Itong meron kami ngayon. Sulit naman sa huli. Sulit naman. Alright. So, I hope na na-inspire ko kayo dun. Medyo mahaba-haba rin yun, ano. I hope na-inspire ko kayo dun sa mga pinagsasabi ko sa inyo. Hindi mo kailangan mamili unless nagiging toxic na yung relationship na yung partner mo mismo yung nagpapapili. Pero hindi pa rin naman. Kung ako, halimbawa, kung sakali man napapiliin ako ng partner na sabihin sa akin, ako o yung negosyo. Diba? Para mo na rin sinabi sa akin na yung kanang kamay ko o yung kaliwang kamay ko? Ha? Yung kamay ko o yung paa? Eh, para mo akong pinapipili ng ganun, di ba pwedeng pares importante yan? Diba? Pares lang kayo na importante, pero ito temporary sacrifice para sa future natin to. Kung hindi niya maintindihan, bahala siya sa buhay. Nalala ko tuloy yung isa sa mga idol ko na nakapuntuhan namin one time. Isa sa mga iniidolo ko, billionaryo siya. B, hindi M ha, billionaryo siya. Traditional Chinese businessman. Filipino-Chinese. Nakakwentuhan ko siya one time. And sabi niya sa akin, kapag yung girlfriend mo pa lang naman yun eh. Yan ang sabi niya sa akin. Girlfriend mo pa lang naman yun eh. Kapag hindi kanya sinuportahan sa pangarap mo, hiwalayan mo agad. Tawa kami ng tawa nun. Pero hindi naman kasi, wala naman kasi sa isip ko yun eh. Pero kapag pinilit ako nung time na yun, pag pinilit talaga ako ni Grace, na hindi, dapat oras mo sa akin lang. Huwag kang magganyang-ganyan, negosyo na yun, hindi importante yan, mas importante ako. Ibig sabihin ng thinking niya short term, hiwalayan ko siya nun. Hiwalayan ko siya, di ako magdadalawang isip. Hindi naman ako naghahanap ng ka-partner na short term eh. Ang hinahanap ko na partner ko, yun nga, yung makakasama ko hanggang dulo. So, masyadong mahaba tong topic na to. Okay, hindi ako relationship guru na sinasabi ko lang based on my experience kung ano yung naranasan ko, kung ano yung iniisip ko, yun ang sagot ko, hindi ko alam kung tama ba talaga ako, pero yun yung nag-work sa akin eh, yun ang nag-work sa akin eh, hindi ko alam kung mag-work din sa inyo. Alright, so yun, I hope nasagot ko yung question na yun. Okay, next question. Ito, magandang question ito. Sabi ni John Michael, maganda kung kasama mo talaga yung girlfriend boyfriend mo simula. Mas maganda talaga yon. Kasi ganun nga kami ni Grace, ganun din kami. Mas maganda talaga na kasama mo siya hanggang simula hanggang dulo. Yun. Okay, next question is from Michael Ligas. Tama po ba o mali na dapat open po ang bawat isa? Downline or upline? Hindi ko masyadong na-gets yung tanong. Ano ibig sabihin ng open? Open ano? Pero sasagutin ko na lang siguro base sa kung anong pagkakaintindi ko. Na siguro open sa isa't isa. Meaning yung sinasabi mo yung ano, ganun, parang, alam mo yun, parang nawawala ng privacy. Sa akin hindi. As much as possible, ako, hindi naman siguro very, pero private person ako eh. Ang iniisip ko nga, na kahit na maraming nakakakilala na sa akin, gusto ko pa rin may private life pa rin ako. No? Ayoko nung parang, alam mo yun, parang mga celebrity na lahat, love life nila, naging kabit nila, alam ng buong Pilipinas, ayoko maging ganun. No? Ayoko nang ganun, na masyadong open book, ayoko. Binavalue ko yung privacy ko. Gusto ko private pa rin yung buhay ko. Kumbaga, ipapakita ko lang kung ano yung pwede kong ipakita in public. And isa to, yung mga current na challenges na pinagdadaanan ko, hindi ko naman kinakwento eh. Kay Grace, kinakwento ko. At sa mentor ko, kinakwento ko. Pero yung mga current, yung kasalukuyang hindi ko, yung mga challenges na kasalukuyang hindi ko pa nalalampasan, hindi ko muna yung kinakwento. Tsaka ko na ikikwento yung pag nalampasan ko na. Ganun ang thinking ko palagi. Every time na may mga challenges na dumadaan sa akin, bago, parang, yun, bago to ah. Iba na kasi thinking eh. Iba na kasi thinking pag andito ka na talaga. Iniisip ko pa,
ano yung matututunan ko pag nalampasan ko na to, ano yung magiging reward sa akin ito, na-excite ako, even nag-struggle ako, even nahirapan ako, even na-stress ako, minsan dumating pa sa point na na-depress ako, pero ano eh, tawag dito na wala yung camera natin. Lumipat ng channel. Okay. Even though na-experience ko yung mga ganun-ganun, pero hindi ko i-share yun hanggat hindi ko muna nalalampasan. Lalampasan ko muna. Kasi yung lesson eh, yun din yung hinahabol ko. So para sa akin ganun, hindi pwede basta-bastang ano, hindi pwede basta-basta mag-open kayo sa isa't isa. May kasabihan nga sa negosyo natin, when you're up, go down, when you're down, go up. When you're up, go down, when you're down, go up. Bilang leader, bilang upline. When you're up, go down, when you're down, go up. Ano ibig sabihin nun? When you're up, meaning positive. No? Positive vibes, inspiration, motivation, go down. I-share mo yan sa ilalim. Yung mga feel good, yung mga nakakapagpagaan ng kalooban, mga nakaka-motivate, nakaka-inspire, share mo sa ilalim, pasa mo sa kanila. Why? Napakarami ng negative sa mundo. Napakarami ng negative sa mundo. Gawin mo na ang environment ng mga members mo is positive. Okay? Gawin mo na yung mga yung environment nila, every time na nakakausap ka nila, nakakasama ka nila is positive vibes. Hanggat maaari ganun. Ako, nahirapan ako dyan. Kasi ano akong tao eh. Skeptic, pessimistic. Yan yung kailangan kong baguhin. Kailangan kong baguhin. Na gusto ko, every time na makakasama ako ng mga members ko, ng mga leaders ko, I want them to feel good. Hanggat maaari. Hanggang ngayon naman, ini-improve ko pa rin yan. Gusto ko sumarap pakiramdam nila. Gusto ko masaya sila. Para ma-associate nila na yung masaya na nagninegosyo. Kasi outside this business, daming negative eh. Diba? Tapos, pagdating pa sa'yo, negative ulit. Diba? Kaya nga siguro sila sumali sa'yo kasi gusto nilang magbago. Gusto nilang mabago buhay nila. Tapos pagdating sa'yo, negative ulit. Diba? So yun. Kaya when you're up, go down. Tapos, when you're down, go up. So anong ibig sabihin nun? Pag nadadown ka, nalulungkot ka, may mga problema kang pinagdadaanan, huwag na huwag mo i-share sa mga member mo yan. Yun lang yung sinasabi ko, kasasabi ko pa lang, ang dami na nilang negat, ang dami na nilang problema, dadagdagan mo pa ng problema mo. Problema mo yan, solusyonan mo. No? Kung gusto mo mag-share, sa taas. Kasi alam nila gagawin, alam nila kung paano makinig, alam nila kung paano mag-advise. Kasi kapag ka yung, ano, kapag ka yung mentor mo, siniran mo ng mga problema sa buhay, hindi yan madadagdagan. Kung yan ay talagang magaling na leader, lalo na kung successful na yan, hindi yan madadown sa'yo. No? Alam mo, maganda pa nga yung makikita niya sa'yo eh. Ewan ko kung same yung iba, ewan ko, sa mga uplines dyan. Kung nararamdaman nyo rin yung pag nagsishare yung member mo. Ako, ang pakiramdam ko, pag nagsishare yung member ko sa akin ng problem niya, ang iniisip, ang pumapasok agad sa isip ko, ang ganda ng success story mo. Lalo na yung mga matadramang hugot. Ang pumapasok sa isip ko, ang ganda ng success story mo. Imaginein mo pag successful ka na ikukwento mo to. Ganun ako mag-isip. Ha? Imaginein mo pag nandun ka na sa stage. Sinasabi ko rin yan sa kanila. Haba, halimbawa lalo na mahaba. Habang kwento. Isang drama. Sinasabi ko rin sa kanila na imaginein mo kapag nandun ka na sa stage, na-awardan ka na, millionaires club, successful ka na, top 1 ka, top 2, top 3, whatever. Tapos ito ay kukwento mo sa mga tao. Imaginin mo kung gaano karaming tao yung may inspire mo. So, sa akin kasi, unti-unti ko silang tinuturuan na ganun tingnan yung mga challenges eh. Kasi natutunan ko rin sa buhay ko na ganun yung maging tingin ko sa bawat challenges na nararanasan namin. Maliit, gaano kalito, gaano kalaki. Iniisip ko magandang kwento to. Ewan ko ba kung paano ko, hindi ko na maalala kung paano ko na ano yun eh. Paano ko nakuha yan or kailan nagsimula, basta as far as I can remember, siguro mga 2017 or 2018, nag-start ako na ganyan mag-isip, na-practicein yung sarili ko, na ganun mag-isip. Gano kaliit, gano kalaki na challenges, iniisip ko, ang gandang kwento nito pag nalampasan na natin. Pag nalampasan ko na. Binivisualize ko talaga. Binivisualize ko na kinakwento ko sa mga tao. Tinawan nyo kanina yung kinakwento ko kay, yung tungkol kay Grace. Isa rin yan sa mga inimagine ko noon, ngayon biglang pumasok sa isip ko. Isa rin yan sa mga inimagine ko noon, nung walang-wala pa kami, someday, kukwento ko rin to sa mga tao bilang inspiration. Sa mga mag-partner na nag-struggle.
na labad lang. Di ba, oh, di ba ginawa ko, nakakakwento ko pa lang. Ah, alam ko naman, ikwento ko na to before, pero ngayon lang ulit yung huling, ngayon lang ulit, ngayon ko lang ulit to nakwento. So every time na mayroon challenges, ganun ko na siya isipin. Kaya, bilang upline, no, hindi ako sang-ayon open sa isa't isa. Ah, siguro, ano yun eh, yung mga cliche or mga parang feeling mo maganda, feeling mo tama. Hindi porket feeling mo tama ay tama. Most of the time, based on my experience, yung mga feeling mo ay tama, madalas mali. At yung mga feeling mo mali, madalas tama. Tayong mga tao, hindi tayo magaling mag-estimate. Lahat tayo. Hindi tayo magaling mag-estimate. It's either we overestimate or we underestimate. Madalang tayong sumakto. Madalang tayong bumulsay. So, yun yung sa akin. Gusto ko pa rin ng privacy. Yun lang yung pagdating dito. When you're up, go down. When you're down, go up. Alright? So, yun. Next question. Siguro last question na ito. Last question. Searching kita. Hindi. Hindi siya yung tinutukoy ko. Hindi nyo kilala yun. Hindi nyo pa kilala yun. Makikilala nyo din in the future. Okay. Ito, question from Jonah. Jonah May Leaneta. Okay. Jonah May Leaneta. Paano magkaroon or ma-maintain ang positive mindset kung negative ang mga nangyayari sa environment? Ang gandang tanong. Ha? Gandang tanong nito. Paano mo ma-maintain na positive yung mindset mo? Ito yan eh. Yun na yung pinaka-test mo. Yun na. Kapag negative yung mga nangyayari sa'yo, naniniwala ka pa rin ba na magiging successful ka? Kasi ang dali lang sabihin eh. Ang dali lang sabihin na positive ako, naniniwala ako. Positive mindset na hindi sa COVID. No? May kailangan ko na maging maingat niyo sa positive na 'yan eh, no? Pa-positive mindset ako, positive thinker ako. Ang daling sabihin pag okay ang lahat. Madaling sabihin na naniniwala ko na matutupad ko 'yung mga pangarap ko. Naniniwala ako na yayaman ako at aasenso ako someday. Ang daling sabihin 'yan kapag maganda 'yung nangyayari sa iyo. Pero paano pag pangit na? Wala dun sa, may kasabihan nga na ang tatag ng isang crew ng barko, tatagalogin ko na lang, ay natetest hindi sa tuwing kalmado ang dagat, kundi sa tuwing maalon at malakas ang hangin o bumabagyo. Naandun ang totoong test. Dun itetest ang karakter mo sa mga pangit na pangyayari, hindi sa maganda. Ang dali lang magsalita ng positive pag positive yung magandang nangyayari sa'yo. Pag negative na, yun ang totoong test. Di ba? Yun ang totoong test. Kasi, let's say yan nga, sinasabi mo, naniniwala ka, ganyan-ganyan, bibigyan ka ng challenges ng ano eh, ng universe eh. Bibigyan ka ng challenges ng mundo, bibigyan ka ng challenges ng Diyos. Sige nga, patunayan mo yung sinasabi mo, na naniniwala ka. Ang importante dito, hindi naman yung ano eh, hindi naman yung pagiging immune. Alam mo, para sa akin, hindi naman talaga immunity, parang immune sa rejection or immune sa negative. Hindi eh. Para sa akin, awareness, hindi immunity. Kasi, minsan, pag nare-reject ako or nag-fail, nagkakamali, may sakit pa rin, may konting kirot pa din, may konting inis, set, nagkamali ako. Pero, so meaning, hindi ako immune eh. Pero aware ako. Meaning, alam ko na normal to. Normal na magkamali ako kasi may natututunan ako dito na lesson. Normal na ma-reject ako. Hindi naman porket Carl Serrano ako, di na ako nare-reject. Kala nyo ba? Libo-libo nagre-reject sa akin every single day. Kala nyo ba? Pero naiintindihan ko kasi na hindi porket ni-reject nila ako ngayon, i-reject nila ako bukas, sa makalawa, next week, next month, next year. Hindi. Alam ko hindi pa to yung tamang time para sa kanya. May tamang time para sa kanya. May tamang time para sa kanya na ma-realize niya na tama pala ako. May tamang time para sa kanya na ma-realize niya na maniniwala na siya sa akin sa pamamagitan ng follow-up na yon. Consistent pa rin ako, tuloy-tuloy pa rin ako. So, para sa akin, hindi, ano, hindi ka mai-immune or hindi mo itong mami-maintain. Hindi eh. Ang importante, maging aware ka na, ay, ito na yung sinasabi ni Coach Carl. Ito na yun. Diba? Di ka sinusuporta ng pamilya mo. Sinasabi siya, tumigil ka na. Kalokohan yung ginagawa mo. Sila lang dyan. Blah, yun na. Aware ka. Ay, ito na yun. Ito na yung test ko. Kailangan ko lang itong ipasa.
Paano mo siya may papasa? Lalampasan mo. Paano mo siya may papasa? Hindi ka susuko. Tutuloy ka pa din. Doon mo siya may papasa. At maraming beses yan mangyayari ha, paulit-ulit. Hanggat iniinda mo pa rin yan, hanggat kinikinkin mo pa rin yan, I mean, hanggat dinaramdam mo, hindi kinikinkin, dinaramdam mo pa rin yan, yung mga rejection, mga pagkakamali, mga opinion, negatibong opinion ng ibang tao, hanggat dinadamdam mo yan, hindi ka pa nakakapasa sa test. Kaya kailangan patuloy at paulit-ulit mo siya. Kaya paulit-ulit siya ipaparanas yan. Sa totoo lang, kahit naman na maging successful ka na, ipaparanas pa rin sa'yo, pero hindi mo na napapansin kasi wala nang kwenta sa'yo eh. Kumbaga parang sa laro, parang sa RPG na laro. Di ba? Pag level 10 ka na, tapos yung kalaban, di ba pag nagsisimula ka pa lang sa laro, usually ang mga RPG or yung mga, ano yung mga tawag dito, yung mga, kahit ML, di ba? Yung ML ganyan. Yung mga ganong klase ng laro. Di ba? Ewan ko kung creepings din ang tawag sa inyo ng ganun. Pag pumapatay ka ng creeps, di ba? Para makakuha ka ng experience, kailangan mong pumatay ng kalaban. Sa mga RPG na laro, role-playing games, di ba? Competitive games, kailangan mong pumatay ng kalaban. Lalo may mga level-level up. Sa simula, sobrang hirap para sa'yo. Di ba? Kasi level 1 ka pa lang eh. Pero once na napatay mo na, yung mga kalaban na yan, tapos nag-level 10 ka na, yung mga kalaban mo ng level 1, kapag ka pinalo-palo ka pa, iniinda mo pa rin ba? Di ba? O sa mga gamer dyan, yung mga gamer yung makaka-relate sa akin eh. Diba? Lalo na yung mga nilalaro ko kasi dati, Ragnarok, Run. Diba? Ewan ko, meron pa ba nun? Meron pa ba nun? Di ko alam. Kabal. Hindi ako naglaro ng MMO. Yung mga ganun, mga role-playing games, usually ganun. So, yun yung ano, diba? Pagka level 10 ka na, tapos pinapalo-palo ka nung level 1, wala ka na pakialam. Hindi mo na nararamdaman. Kasi lampas ka na dun eh. Parang ganun din, yun yung sinasabi ko. Na once na lalampasan mo na yung ganyang challenges, yung mga negative na sitwasyon, kung ano mang negative na sitwasyon yung tinutukoy mo, once na malampasan mo na yan, okay, basta malampasan mo na yan, tapos kapag nangyari ulit sa'yo yan, hindi mo na naiindahin. Kasi para sa'yo, lang na to, lampas-lampas ka na dyan eh. So, yun. Kaya i-welcome mo yung mga challenges. Para sa'yo yan. Tandaan mo to, lalo na kung naniniwala ka sa Diyos. Tandaan mo to. The moment na nangarap ka, sabi ka ng pangarap mo sa Diyos, parang figuratively speaking, parang binuksan na niya yung langit, tapos ibinigay na niya lahat ng challenges na kailangan mong pagdaanan. Na kung tawagin mo ay problema. Na kung tawagin nyo minsan ay pahirap. Na kung tawagin nyo minsan ay yung mga pinagdadaanan. Para sa akin, challenges. Practicein nyo rin yun. Yung problema, yung salitang problema, tawag dito? Yung salitang problema, palitan mo na ng salitang challenge. Okay, palitan mo na siya ng salitang challenge. Kasi lahat yan, challenges, kailangan mo lang yan lampasan. Kaya nga siya tinawag na pinagdadaanan, diba? Kailangan mo siyang lampasan. Okay? So, once na nalampasan mo na yan, that's the time magle-level up ka, di ba? Magle-level up ka, and then, maipe-prepare ka para dun sa success na gusto mo. Kasi for example, gusto mo magkaroon ng 1,000 downlines, pinagdadasal mo na ganyan sa Diyos. Ang tanong, kaya mo bang mag-handle ng 1,000 downlines ngayon? Di ba? Alimbawa, kinabukasan, may sumali sa'yo bigla, isang leader. Meron akong 999 downlines, so kasama ako, 1,000, sali kami sa'yo. Paano mo kami lilib? Ano ba ang ano nyo dyan? Ano ba yung sistema nyo? Ano mo ako tuturuan? Ano yung tuturo mo sa akin? Kaya mo na ba sagutin yun? Diba? Papawisan ka, mamumutla ka. Kaya hindi binibigay sa'yo eh. Hindi ko naman sinabi na ganun yung mangyayari in the future. Hindi naman. Pero kaya hindi ka binibigyan ng malaking grupo. Hindi binibigay sa'yo yung bagay na gusto mo. Kasi, hindi ka pa ready. Or hindi mo pa deserve. So, yung mga challenges na yan, yung mga negative na pangyayari sa buhay nyo, yan yung way para ma-prepare ka dun sa success na hinihiling mo. Wala nang iba. Walang shortcut. Yung mga taong mahilig shortcut, nai-scam, nakukulong, pinapapatay. May mga scammer na pinapapatay, hindi lang nababalita sa TV. Hindi matakot kayo sa mga scammer. Kasi kahit na biktima ka lang, basta nang kahit na sabihin mo na, hindi, nag-invite lang ako, wala silang pakialam. Kasama ka dun. Kaya ingatan nyo yung mga easy money schemes, invest, walang gagawin, yayamang ka na,
kalokohan. Dito po yung mga ganyan. Basta palagi niyong tatandaan, ganun ang, ano, ganun ang proseso ng mundo eh. Basta madaling makuha, madaling mawawala yan. Ilang beses, sa 8 taon ko dito, ang dami ko nang nakitang ganyan. Magaling lang yung mga yan sa simula. Daming, daming dating, nung time na tinitira ko yung mga scammer na yan, daming galit sa akin. Ngayon, nagtatago na sila. Kasi mga sarado na yung mga kumpanya na pinang mga scammer. Ano eh, mag-ani ka ng masama, babalik sa'yo yan, ang aanihin mo masama, magtanim ka ng masama, aanihin mo masama. Kaya walang shortcut eh, walang shortcut. Kailangan nyo talaga siyang pagdaanan. The more na naghahanap ka ng shortcut, the more naghahanap ka ng madaling paraan, mas lalo kang mahihirapan. Yan itataga mo sa utak mo. Ano ko nalaman? Ginawa ko na rin. Papunta ka palang, pabalik-balik na ako. Ginawa ko na rin. Siyempre, dati, may poor mindset din ako dati. May loser mindset din ako dati. Meron bang secret? Meron bang shortcut na, alam mo yun, parang fairy godmother na susundin lahat ng kahilingan ko or genie? May ganun ba? Meron bang mga sikreto dyan? Wala eh. Kung meron sana eh. Kaso wala. Hinahanap mo palang, matagal na ako naghanap at na-realize ko wala talaga. Okay, so it's already 8:55. I hope marami kayong natutunan dito sa training natin. And maraming salamat doon sa mga nagtanong. And I hope na nasa sa inyo kung i-apply nyo lahat ng ano, i-apply nyo lahat ng mga natutunan nyo. Bahala kayo. Basta ako, nagawa ko na yung part ko. Nakapag-share na ako sa inyo. Kita-kits na lang tayo next Friday, 8 p.m. Philippines time. Dito ulit sa aking mga Facebook page. So, yun lang. Magandang gabi sa inyo lahat. Hindi pa pala katas. Wait lang. For additional training resources pala, mga links sa taas. Kung pinapanood mo to sa Facebook, yung mga links sa taas. Kung pinapanood mo to sa YouTube, yung mga links nasa ilalim. Kung ikaw ay part na ng team ko, Team Genuine, hindi mo na kailangan yung mga links na sinasabi ko, nasa academy na natin lahat. So para lang ito dun sa mga hindi part ng Team Genuine. May sa mga nasa ibang company. Yung mga additional training resources na magagamit nyo sa mga kanya-kanya nyong kumpanya. Okay, so yun lang. Magandang gabi sa inyo lahat. Kita-kits tayo next Friday, 8 p.m. Philippines time. Bye-bye and God bless.